What is up sa inyo mga ma'am sir? Nick here. And ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-apply sa Converge internet. Isa na siguro to sa mga pinakamabilis at isa sa mga pinaka-reliable na internet providers ngayon sa Pilipinas. Just a disclaimer, ito yung ginawa kong way para makakuha agad ng Converge internet. Siyempre, nakadepende pa rin to dun sa lugar nyo and sino yung agent na nagpo-process ng application nyo. So, yun, let's start. First thing, punta kayo sa gofiber.ph. Then, Yeah, boy. kita nyo, malinis ha. Punta kayo sa Facebook. Dito sa balik tayo sa gofiber.ph, click apply now. And may apat na options: residential, commercial, referral, and sales partner. Dalawa lang naman yan if consumer ka. It's commercial or residential, of course. Commercial if sa business mo gagamitin. Residential if sa bahay lang. Just fill out all of the required information. $999.69. Put NA if wala kayong may lagay. 69. Nani? And just click on the two boxes that appears here in the bottom. Kulang yung number. So next, continue tayo syempre. And again, just fill out all of these information na required dun sa application. NCR, Metro Manila. So ako, taga Las Pinas ako, so I click Las Pinas. Then, nakalista lahat ng barangay na meron dito. Or in a gated subdivision or in a building. If nasa building ka, syempre yun yung click mo. If nasa bahay ka, personally owned. Tingnan mo nga bahay ko, village yan! Dun ka sa gated subdivision. Now, if wala dun sa are you in a gated subdivision, and if wala dun sa choices yung village nyo na nasa baba, pwede nyo siyang i-type manually. So, ayun, if ita-type nyo siya manually, syempre fill out the street. And I'm not a robot, di naman ako robot syempre. House number. Ayun. So, dito pa lang makikita nyo kung serviceable na yung area nyo, kung nasan kayo ngayon. Syempre, if wala namang service dun sa tinype nyong address, the best way for you is to contact an agent dun sa groups, dun sa Facebook. I will explain later. So, yun. Kita naman na Facebook po yan. Ayun, if search nyo lang Converge, wag nyo i-click tong Converge na to kasi banda to. American band. Converge is an American hardcore punk band formed by vocalist Jacob Bannon, something like that. So, wag nyo naintindihin yon. Just please make sure that we're looking for groups. Converge groups. Ayun, so marami namang groups dito sa Facebook. Sali kayo sa isa dyan. So, I strongly suggest actually if bago pa lang kayong mag-a-apply, sumali kayo dun sa mga Facebook groups para makita nyo. Kasi usually marami rin kayong mga ka-area dyan. Makita nyo if serviceable ba, ano ba yung lagay ng internet connection or dating ng Converge internet dun sa area nyo para makita nyo if stable ba, mabagal ba or hindi. Para magka-idea kayo if ipo-proceed nyo yung internet connection, since this is just like bago pa lang tong ISP na to. So, for all of the areas covered, hindi pa siya ganun kalupit or hindi pa siya ganun kaganda. So, let's proceed. Ayan, makikita nyo dito yung discussion regarding dun sa Converge, mga problema.
kung ano yung mga dapat nilang gawin. I understand and continue, balik tayo dito. So dito sa point na to, manghihingi na sila ng mga requirements. So picture lang syempre, hindi na kailangan scan. Nakalista naman dito lahat ng kailangan. And pipili ka ng plan na gusto mo. If residential ka lang, pwede ka ng 25. Parang meron silang option ngayon na mag-upgrade plus 99 pesos lang. Once they've installed your internet connection, add ka lang ng 29 pesos or 99 pesos rather. And magiging 35 Mbps na yung connection mo dun sa bahay. So, I'll discuss this later. Yung installation fee and total cash out. If pag mayaman ka, syempre ito bibilin mo, pero not necessary naman 500 Mbps for a residential. Syempre, depende na lang kung mga 100 kayo dun sa bahay. Then, mga etche-bureche, ganda na ito. So, if gusto niyo magpalit ng router or gusto niyo ng isa pang router, this is the place where you can like grab those things. So, ayun. Explain ko dito yung mali. Babalik ako Wait lang. Kasi itong 500 Mbps, waived na yung installation fee niya. Hindi naman natin kailangan to. So, balik ako. Teka. Yun. Pili tayo ng 25 Mbps. Mga etche-bureche. So, yun. Dito explain ko yung initial cash out. So, pag nag one-time charge ka dito, once na dumating yung installers, actually, pwede mo siyang bayaran separately or pwede mo siyang bayaran in total dito sa point na to. So, pag nag one-time charge ka, 4,000 pesos yung initial na ilalabas mo. But if in installment mo, ayan, makikita nyo na 1,500. Balik mo, 1,500 lang yung cash out, pero plus 125 pesos for 24 months. So that's a total of 1,625 pesos per month for 24 months. So, imbes na bayaran nyo yung total cash out ng 4,000, may installation fee na 2,500, di ba? Imbes na bayaran nyo ng buo yung 2,500, you will be making staggered payments month per month for 125 pesos. So ito, verification ng basic information. Then, P for Filipino. Ayan, if single ka, may nagmamahal sa'yo, dito mo pipiliin, syempre. Kung wala, ganyan lang. So, if pares lang yung billing information mo, click mo lang yung box. Then yun, dito ka na sa point na to, mag-upload ka na ng document. So, ang hinihingi is government-issued ID, current proof of billing, and supplementary documents. Now, doon sa government issue ID, panigurado lahat naman tayo meron nun. Current proof of billing, if hindi sa inyo naka-address or hindi sa inyo nakapangalan yung proof of billing na gagamitin nyo, it's best na makakuha kayo ng authorization letter together with the ID dun sa tao na nasa proof of billing or yung name na nandun sa proof of billing, and upload it dito sa supplementary documents para pag nag-verification process hindi magkakaproblema. So ito, pag nakalagay dito, pwede nyo siyang i-check dun sa GoFiber PH pa rin yung process ng application nyo or status ng application nyo. Pag nakalagay for compliance, nakalagay naman kung ano yung mismong problema. Click nyo lang yung mismong mga numbers or yung account number mo na nandyan. Tapos yun, once na-upload mo na yung mga files na kinakailangan nila, babalik siya dun sa status ng for revalidation. Ito yung internet ko nung PLDC pa ako.
So, ayun, di ba naglagay kayo ng email dun sa application nyo? Lalabas dito na pag na-approve na yung application nyo, parang ganito, hi, blah blah blah, good news, your account has been verified, meaning to say, pwede ka na mag-proceed dun sa payment nila. And mga ma'am sir, ang tumulong nga po pala sa akin dito is yung si agent na si Cesai Verias. If you want to know more and inquire more about this internet connection, just kindly PM her. Sobrang bait po niyan. Tinulungan niya po ako hanggang magkaroon or hanggang makabitan ako ng internet connection. Tapos, ayun, pag for installation na yun nakalagay dun sa status niyo sa gofiber.ph, may magte-text na sa inyong ganito na verify kung anong lagay dun sa lugar nyo, kung kailangan ba ng barangay permit, ng building permit, kung ano mang kailangan ng village or ng subdivision nyo para makapasok yung mga mag-i-install syempre. Okay lang po ba, sir? Daw, mas mabilis. Mabilis yung agent. Pero, depende ka saan. Depende sa pagbibilis niya ng ano, no? Depende sa release ng provisioning sa loob. Mm. Pag mabilis yung planning, tsaka provisioning, yun, mabilis sa bigyan ng account. Tsaka switcher kayo eh. Mm. Switcher ba kayo? PLDT yung pinasa mo na billing? Oo. Yun, bilis yun. Switcher. Eh, sabi ko nga, hindi na kami magtitiis sa ano, PLDT. Switcher, mabilis talaga. Lalo na pag billing mo ipapasa. Actually, nagka-problema pa nga ako sa billing, sir. Kasi doon sa billing, tita ko yung nakalagay na pangalan. Kita mo. Kailangan pala, oh, Ayun, ayun. authorization letter, ganun. Asan nga nakapangalan to, sir? Sa ano mo? Sa akin na. Sa'yo na? Mm. Ganun. Kasi tapos mo na yung 25 eh. So, bale, parang pinondohan mo lang yung... Parang deposit. Parang deposit talaga. Walang problema. Wala namang parang wala nga masyadong tubo dun sa ano eh. Pagdating kasi ng 2 years, nasa sa'yo yun kung consume mo yung 1625 mo. Mm. Kung na-consume mo na yung 1625, di ka nagbayad na ano. Isang buwan. Okay. Ganda. Ganda. na billing, 1515 na yun. Mm. Hanggat kung kailan mo pa gusto yung ano, subscribe kay Converge. Mm. Lock internet. Feeling ko mag-upgrade pa ako nito, panigurado. Oo. Pero ilan lang naman kasi kami dito, 5 lang naman kami. Panigurado kahit 25 Mbps lang to, sir. Bigat ba mga files mo? Hindi, ang mabigat lang na ginagawa ko, sir, is pag-upload sa YouTube. Ang upload natin, symmetric yan. Mm. Download, upload, pareho. Yun nga maganda kasi problema ngayon dito sa PL dito, sir, hindi naman sa pag-aano. Yung download niya, sabihin nating 8 Mbps. Yung upload niya 0.70 mga ganun eh. 1, minsan 1 Oo. hindi nakataas sila eh. Grabe. Eh ito, Kay Converge, ano mataas eh. ganun. Mawala daw ng net. 3 days yata parang ganun. Di ko Ganun. alam. Kaya pala maraming nagrereklamo Kaya yung advice mga namin, mag-bill muna kayong isa. 1 month. At least mabilis makita yung ano yung out. Mm. Kasi nagde-disconnect eh. Wala pala kung ano. Kasi ang ginagawa ng iba, 'di ba, sir, pagkalagay na pagkalagay, mga ilang oras, upgrade agad sila, 35 Mbps. Mawawalan ng net. Anong password?
Naku, sarap. So yan mga ma'am sir, real time to Pagka-install, ganyan agad yung speed niya mga ma'am sir. Sige sir, no problem. O mga ma'am sir, sabihin nyo baka may daya at test again natin. Sarap If may natutunan ka sa video na ito or nag-idea ka kung paano yung process ng pag-apply sa Converge Internet, please like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga ganitong bagay. Nick Boy, out!